Kamusta mga idol? Here we go again, Mark Anthony TV. Please like and subscribe. Coach JC nabugbog sa sparring nila ni Jeric. Munti kang pang ma-knockdown. Isang sparring kaibigan ang ginanap sa loob ng bahay ng Brusco, kung saan ay binigyan sila ng 1 minuto upang ipakita ang gilas at husay nilang dalawa. Ito ay isang sparring sa pagitan ni Coach JC at Jeric ng Brusco, ang tinaguriang Taguro. Pero bago tayo magsimula ay shoutout muna tayo sa mga walang sawang manonood ng Mark Anthony TV. Shoutout kay Coach JL, John Ocampo, OFW Biahero, Akotsuki Zetsu, Young Zone TV, at Mr. Forest Vlog. Maraming salamat idol sa walang sawang suporta. Mabuhay kayo. Puspusan nga ang pag-iinsayo ng dalawang kupunan sa pagitan ni Coach Ting Bisaya at Coach JC. Samantala mga idol, ito ang nakitaan ko ng pansin, ang sparring ni Coach JC sa loob ng Brusco House. Sa sparring na ito mga idol ay makikitaan mo ng lakas itong ka-sparring ni Coach JC. Ngunit kapansin-pansin idol na wala itong kalamalan pagdating sa boxing. At itong si Coach JC naman ay isang batikan at may kalaman pagdating sa boxing. Kaya naman isang katakataka itong nangyari mga idol, dahil nabugbog ito sa gitna ng sparring. Ngunit bakit nga ba nabugbog ito si Coach JC? Isang dahilan ang nakita ko idol, dahil mahahaba ang kamay ng kanyang kalaban. At nakitaan ko rin ng instant itong si Coach JC. Nakapansin-pansin ang kulang, dahil kung sa totoo mga idol, pag nasa taas na ng ring na ganyan pa rin ang performance niya, ay may posibilidad na matalo ito at bumagsak na lang dahil sa pinapakita niyang stance, gumegewang-gewang at kumikiling-kiling. Paano kung matamaan ito ng rumaragas ng suntok solido, yung solidong kamao na dumaan talaga sa mabusising training. Sa simpleng suntok nga ni Jeric ay muntikan pa siyang matumba. Paano pa kaya kung ang suntok ng isang professional boxer o ang isang simpleng boksingero na may kakayahang sumuntok at magpatumba sa kalaban? Ito ang umiikot na katanungan dyan idol. Paano kung si Ting Bisaya ang sumuntok kay Coach JC? Makatayo pa kaya ito? Base sa aking pag-oobserbar ay posibleng itong bumagsak sa taas ng ring. Sa ngayon mga idol ay humihingi ako ng opinion kung ano ang napansin nyo sa laban na ito. Mag-comment lang, dahil kung tama ang mga hinala ko at ang mga sinasabi ko, may posibilidad na maging isang dihado itong si Coach JC. Panoorin natin ang video ito. Eto na nga, bali, si Coach naglalaban, tapos ang coach niya sa headset. And then dito naman sa kaluwang side ko, si Jeric ang lalaban ni Coach sa Skylokar. So ano to, expert sa laban ni Mayweather versus Logan Paul. So ang referee natin, si referee Russell. Yung time natin, 1 minute lang. Si referee Russell nga pala, explain ko lang mga manala, explain ko lang. Referee Russell na pag gano, pag yung mga boss, matagal. Break. Para walang break. Walang masakit yung batok. Okay guys, and then yung kalaki natin at yung mga sponsor namin, si Kuya, si Gary, si Jingjing, yung mga Coach, huwag ka sumuntok. Coach, mag-uwi na ka tayo lang. Coach, ayun na namin. Nanununtok ka na. Okay na tayo siya. So, din na, 1 minute lang. Okay, teka, yung mga kayo kagad. Kailangan ito pa na nasa ito.
Dahil nakita mo na idol ang video na ito at ang sparring ni Coach JC. Ano kaya ang opinion mo sa napanood mo? Posible pa bang magbago ang galawan ni Coach JC at maipanalo ang laban na ito laban kay Team Bisaya at siyang tatanghaling kampiyon nato? Ano sa palagay nyo? Mag-comment lang. Hanggang dito lang tayo mga idol, at kung bago ka pa lang dito sa ating channel ay huwag kakalimutang mag-like and subscribe. Pindutin nyo na rin ang notification bell para palagi kang update sa mga video na kagaya nito. Maraming salamat!